Okay, so ang pag-uusapan naman natin ngayon no is PAS 41 Agriculture. Biological asset and agricultural produce. So from the title pa lang no ng standard, agriculture, so meaning lahat ng pag-uusapan natin dito sa video na 'to no is all about agriculture. Biological assets are Living animals and living plants Except better plants no. So, any animal, no? Any living animal or living plant Na may kinalaman sa agriculture, basically, no? Is biological asset Kasi nga pinag-uusapan natin dito is agriculture, no? Pero no, may exemption, may exception, bearer plants. Mamaya pag-uusapan natin ano ba yung bearer plants na yan. But for the meantime no, tandaan muna natin, biological assets are living animals and living plants except bearer plants and take note na dapat may kinalaman sa agriculture. Agricultural produce is the harvested product of an entity's biological asset. Harvest is the detachment of produce from a biological asset or cessation of a biological asset's life process. Now to ano no to elaborate itong mga terms na to no especially si agricultural produce and si harvest uh, ay, ano natin sa example Example ng biological asset sheep so may kinalaman sa agriculture no Agricultural produce is yung wool wool, yung balahibo no ng sheep. Ayan. Ang nature no ng agricultural produce take note, ang uh, agricultural produce ay harvested product of an entity's biological asset. So wool ang maaaring maging agricultural produce no ng sheep. Sheep. Ang nature ng agricultural produce is yan yung mga produce na hindi pa dumadaan sa mga proseso no sa mga proseso product after harvest so this time no ginamit na yan ng procedure um, yarn and carpet harvest is the detachment of produce from a biological asset no so meaning sheep agricultural produce is wool then yung pag tanggal natin ang balahibo, no? So, paano ba tinatanggal ang balahibo ng ship? Uh, malamang, ginugupit lang yan, no? Ginugupitan. So, yung paggupit, no? Yun yung harvest, no? Yun yung paraan or pagharvest harvest natin, no? Ng wool. Ayan. Dairy cattle. So, dairy cattle, no? Um, kumbaga, ano yan eh, baka, no, na ang purpose is to produce um, dairy products, no? Ayan. Agricultural produce is milk. Product after harvest, no? Cheese. Take note, no, na yung agricultural produce na milk dito na tinutukoy is yung mismong gatas, no, na nanggaling sa cattle. No? Diba, nakikita natin pag kung paano tayo kumukuha no or paano kinukuha yung gatas sa baka is 'di ba eh pinipi pinipiga no pinipiga yung lower portion ng tiyan ng baka no 'di ba ayan pinipiga siya no so yung milk na nanggaling doon is the agricultural produce no hindi yung milk na ano ha hindi yung milk na process na no so basically yung milk na sinutukoy dito is yung gatas lang na nanggaling sa baka no ayan Paano hinarvest yung milk? No, paano siya hinarvest? Eh yung yun nga no, yung pagbiga, no, yung pinipiga natin yung or pinupul natin yung um, lower portion no tiyan ng tyan ng baka. Ayun. So I hope no, I hope na kay papaano eh naiintindihan nyo naman no yung biological asset and agricultural produce. No. Pigs, agricultural produce carcass. So yung carcass yung kumbaga yung karne no yung karne ng baboy <coughs> so paano siya dinedetach no paano natin kinukuha yung agricultural produce paano hinaharvest kumbaga no yung agricultural produce from pig syempre ni kinakatay no ba diba? kinakatay natin yung baboy <coughs> product after harvest actually maraming pwedeng product ang karne ng baboy no pero example natin is sausage ham Ayan, sausage so, and ham. Trees in plantation forest, no? So, ang agricultural produce na is felled trees. Ayan, so, felled trees meaning, no, yung mismong putol na puno, no? That is felled trees. Product after harvest is logs lumber. No? Silabi kasing logs and lumber, eh, Yan na yung ano no, kung baga, pag pinutol mo yung puno at tinanggal mo na yung mga dahon, tinanggal mo na yung mga sanga, may iiwan na lang yung kanyang main body, no? Kung baga, that is logs and lumber. No? So, dumaala sa proseso. So, paano natin kinukuha, no? Yung fell trees, harvest. Eh, syempre, pinuputol natin yung puno, no? That's the harvest, no? Sugar cane plant, harvested cane, sugar. Ayan. Tobacco plant, pick leaves, and cured, cured or cured tobacco. Ayan. So, paano hinaharvest, no? Ang harvested cane and pick leaves. So, basically, um, parang ano yan, eh, no? sinusunog yan, no? Minsan dumadaan siya sa burning process. Susunogin mismo yung sugar cane plant or, or tobacco plant. Kaya puputulen, no? So, puproduce siya ng um, harvested cane and pick leaves. So, sa tobacco plant. agricultural activity or simply agriculture so again no lahat nga ng pinag-uusapan natin dito is about agriculture ha ayan agricultural activity is the management of an entity of the biological transformation so doon pa lang eh, no nakita na natin yung ano diba nakita na natin yung key terms no ng agricultural activity management of oh, sorry management by the entity of the biological transformation and harvest of biological assets for sale or for conversion into agricultural produce or into additional biological assets. so, examples, no? Raising livestock. Ayan. So, syempre, no? Kaya nga dumami, no? Yung livestock. Kasi, minamanage mo siya. Ayan. Minamanage mo siya. Ikaw yung reason kung bakit um, malalaki, no? Or masisigla, or malulusog ang iyong lives na. Management. So, ganoon din dito sa bang examples, no? Annual or perennial cropping, cultivating orchards and plantations, <coughs> floriculture, aquaculture, including fish farming. So, basically, sa mga example na to, no? The entity is the reason kung bakit um kumbaga lumalaki eh, or ang uh, ano ba uh, nagpo-produce ng agricultural produce yung mga biological assets. Kaya nga di ba no ang yung pangingisda no yung pangingisda sa dagat no pangingisda sa mga or pangingisda sa ocean is not an example of agricultural activity. No. next is not an example no hindi siya example no yung ocean fishing kung tawagin kasi class no kaya siya hindi example dahil hindi naman minamanage ng mga manging isda yung mga isda sa ocean no they are just kumbaga kinukuha lang nila yung mga isda doon pero hindi sila yung reason kung bakit malalaki or malasigla yung mga isda doon hindi present no yung management of an entity Ayan. Kaya hindi yon pasok no sa agricultural activity. Another example is yung um yung pangangaso no or yung hunting. Halimbawa no sa gubat, ayan. Eh hunt no hunting ng mga baboy ramo no. So hindi rin yon pasok sa agricultural activity dahil yung mga baboy no Or 'Yung mga baboy ramon na nasa gubat, eh hindi mo naman 'yun minamanage. No? Hindi mo naman 'yun minamanage, no? Kumbaga kinukuha mo lang talaga siya sa gubat. Ayan. And 'yung um, deforestation, no? Deforestation. Yung mga hindi 'yan parte ng um deforestation. Ayan. Hindi 'yan parte no ng agricultural activity. Kasi 'yung mga puno na pinutol mo, eh hindi mo naman 'yun minamanage kusa yung nandun lang yung sa gubat kung baga, lumaki lang siya ng kusa doon and dumating ka pinutol mo yung mga puno no? so di mo minamanage yung mga puno sa gubat and so I hope no I hope uh, class no um, clear naman tayo no as to agricultural activity or simply agriculture na tinutukoy sa PAS 41 agriculture Okay, next natin, no, better plants. Remember, no, sa definition ng biological asset, biological assets are living animals and plants, no, except better plants. So, ang better plants, eh, hindi pasok, no, or hindi siya biological asset, no, hindi siya biological asset. Although living plant yan, no, living plant, pero bearer plant kasi, no? So, hindi yan pasok sa definition ng biological asset. Kaya siya muna, siya muna yung ano natin, no? Siya muna yung alamin natin. Ano ba yung bearer plant na yan? A bearer plant is a living plant no? that is used in the production or supply of agricultural produce. No? Is expected to bear produce for more than one period. So, meaning, no? Meaning, eh, pag sinabi kasi one period, basically, it pertains to one year. No? Maga one year or normal operating cycle ng business. For more than one period mo siya mapapakinabangan. No? And has a remote, no? remote likelihood of being sold as agricultural produce. No? Except for incidental scrap sales. Has a remote likelihood. Pag sinabi kasing ano, remote class, no? yan yung kumbaga, um, kumbaga, pag sinabi kasing remote, eh, hindi mangyayari, kumbaga, no? hindi mangyayari. Hindi daw siya mangyayari or hindi siya maibebenta as agricultural produce. No? So, another characteristics ng bearer plants. <laughs> In other words, a bearer plant is a living plant That is used to grow agricultural produce over productive life. No? Kumbaga, kaya nga siya bearer, ano? Pag sinabi kasing bearer, sinabi kasing bearer, kumbaga, ano yan eh, no? Kumbaga, tagadala. No? Tagadala. Ayan. Ang bearer plan, class, no? Ang purpose niya lang, basically, no, is to grow agricultural produce over productive life. Ayan. So example, no, example, meron kang negosyo, no, negosyo. Ang negosyo mo is paggawa, no? Pagbebenta ng mango graham. Ayan, mango graham. And syempre, no, mango graham, kailangan mo ng mangga, no? Mangga. And ang mango is an example of agricultural produce, no? mango. San galing ang mango? Sa mango tree, no? Ayan. So meron kang mango tree, no? Meron kang inaalaga ang mango tree. ang kang mango tree. Ang purpose mo is to produce mango. No, yun lang yung mo. Kumukuha ka ng bangga para sa iyong mango graham. Ayan. Mango Graham. Mango tree, ang classification niya ay bearer plant. Kasi ang purpose mo lang is to grow agricultural produce. No? Which is mango. Ayan. Mango na ginagamit mo sa mango graham. And ang bearer plant, no? Usually ang, or ang accounting treatment kay mango, or kay mango tree, which is bearer plant, is PPE. No? hindi yan saklaw ng biological assets no or sorry hindi siya saklaw ng PAS 41 which is agriculture trees examples of bearer plants so may example pala dito no trees that produce fruits are bearer plants while the fruits growing on the trees are agricultural produce until harvested no in an oil palm plantation a coconut tree no is the bearer plant and the fruit is the agricultural produce. No? Sige so, nga, tingnan nga natin. No? So, an example, pero sige, eh, ano natin, no? If further, ano natin, no? Elaborate natin. Coconut. No? Coconut daw is a better plant. Okay. Sa oil palm plantation. Okay. Tingnan nga natin kung na-meet yung definition ng ano, no? Better plant. Be coconut is used to production in the production or supply of agricultural produce. Yes, no? Yes, di ba? No? Yung ano ang fruit na neno, eh, yung fruit ang agricultural produce, no? Yung buko mismo. No? Is expected to bear produce for more than one period, no? Yes din yan, no? Kasi, no, pag pinatas mo yung buko, no? Pag pinatas mo yung buko, do sa puno ng coconut, no? Eh, tutubo ulit na no, yung bunga after, ano, no, after ilang month or ilang days, no? So, pasok din siya, no? Has a remote likelihood of being sold as agricultural produce, no? Except for incidental scrapes sales. This is also yes, no? This is also yes. Kasi, class, diba ang purpose lang natin to, or ang purpose ng coconut tree is to produce, plant, no? Is to produce fruit. And hindi naman natin ibebenta, no? Kasi 'di ba, yung coconut na 'yan, yung coconut tree, pwede pa yang mag-produce ng another agricultural produce which is yung kanyang um yung kanyang body, no? Yung kanyang katawan, yung kahoy, yung kahoy mismo no ng ng coconut tree, no? Pero remote likelihood. So ibig sabihin, malabong mangyari na ibenta natin yung coconut as agricultural produce. No? Yung coconut tree as agricultural produce. No? Kasi nga ang intention lang natin sa kanya is to produce fruit. No? Kaya yan, better plant. Kaya yan, better plant. So dapat no dapat to be considered as better plant. Dapat present lahat at least no tong ABC. No, ayan. Pero yung letter C, no, except for incidental scrap sales. O, ano ibig sabihin nun? No? Kunyari, no, yung coconut tree natin sa all palm plantation, eh, namatay, no? Nalanta, kumbaga. <laughs> Ayan, nalanta. So, pag nalanta yung coconut tree, eh, hindi na yan magpuproduce, no? Nang, um, nang buko, no? Kasi lanta na siya. So, Siyempre, alam mo, sa accounting, eh, Ayaw kasi natin ng no, mga asset na natatenga. No? So, sa moment na natenga yan, kailangan nating ibenta. No? Kasi pag binenta natin, eh, may marireceive pa na yung gain on sale. Ayan. Kaya ibibenta natin no, yung coconut tree. No? Puputulin, then yung kahoy, yung ibibenta natin. Ayan. That is an example of incidental scrap sales. I hope, no? I hope, class, uh, ah, kahit paano, no? um, mga master niyo na si better plant, no? Kasi 'yan lang naman yung tatandaan nyo sa biological asset, no? As to definition. Kasi hindi 'yan pasok sa biological asset. Ang accounting treatment dito is PPE, no? PPE. In a vineyard, the grape vines are the better plants and the agricultural and the grapes are the agricultural produce. So, no need to explain this letter B, no? Pasok pa sa A? Yes. Pasok sa B? yes din, no? Pasok sa C, yes. No? Kasi hindi naman natin bibenta yung mismong grape vine as mismong agricultural produce. Kasi ang purpose nga natin is to produce grapes. Agricultural produce growing on a better plant, no? is classified as biological asset. It remains within the scope of IA, AS 41. So meaning no, balik tayo sa ating example kanina no, yung meron kang negosyo Mango Graham, ayan. Tapos meron kang puno ng mangga. Ang purpose mo is to produce mango which is yung yung ginagamit mo sa Mango Graham. Kunyari lang ha, ayan, kunyari lang no. The mango tree, ang accounting treatment mo doon is PPE, no, PPE. The mango, ang accounting treatment mo doon is eto. PAS 41. And yung Mango Graham pala, no? although sige, sama na rin natin. No? Ang accounting treatment mo naman dito would be your inventory. No? Inventory. PAS2. Ito ay PPE. No? Ito ay PPE. Ito ay PAS41. Ito ay inventory. PAS2. No? PAS16 ang Tree. Ayan. So, I hope, no, I hope uh, clear tayo, no, as to better plant. Ayan. <coughs> not considered better plants, no, trees grown to be harvested and sold as slug or lumber are not better plants. Yes, no, tama naman. Kasi, check natin, ha. Trees grown to be harvested and sold as slug. So, ang purpose natin is to may puno tayo, ang purpose natin is benta natin siya as slug. Okay tingnan natin, balik tayo sa definition no, ng characteristic ng bearer plant. Is used in the production of supply? Yes, no? Yes, kasi yun nga, yun, no, yung kahoy, no, yung log. It is expected to produce for more than one period. What do you think, class? No? Trees grown to be harvested and sold as log or lumber. Expected ba siya to produce for more than one period? The answer is no. Oh, ayan. The answer is no. So, doon pa lang sa letter B, hindi niya na meet no, yung characteristic ng bearer plants. Kasi the moment na pinutol mo yung puno, then wala ka na makukuhang agricultural produce doon. No? Okay, sige, tuloy na natin. No? How about yung letter C? Has a remote likelihood of being sold as agricultural produce? No? na-meet ba? Hindi rin. No? Hindi rin. Kasi very certain eh, no? virtually certain yung uh, being sold as agricultural produce kung ang trees is ang purpose is to grow or to harvested as log or lumber virtually certain na mismo ibebenta mo siya yung puno mismo as agricultural produce Ayan. so i hope no i hope uh, malino tayo kay better Pins. Letter B, annual crops which do not bear produce for more than one period. O, dun pa lang. Alam mo ng ano eh, no? Hindi yan bearer plant eh. Oh. do not bear produce for more than one period. And are held solely to be harvested as agricultural produce, such as corn and rice. No, yung mga palay sa bukid, no? <laughs> Hindi yan bearer plant, no? Hindi siya bearer plant. Hindi siya bearer plant. Anong treatment doon? no? Hindi biological asset, no? Hindi better plant, eh. hindi biological asset ang ano natin dun. May kinalaman sa agriculture 'yan, no? Yung mga palay, no, sa bukid. Ayan. Better animals, better animals like better plants, no? So, meron ding better animals actually, no? maybe be held solely to produce that they bear. However, better plants have been explicitly excluded, no? from the IASB amendment and will continue to be accounted for as PAS 41, IAS 41. In other words, bearer animals continue to be reported as biological assets. Ayan. Example, no? Example, yung pig. Ayan, pig. May kinalaman sa agriculture yan, no? Then, ang purpose mo, kaya ka may baboy, is binibenta mo yung mga biik binibenta mo yung mga biik. Yung biik, that is the agricultural produce of pig, no? which is a better animal. No? <laughs> ang accounting treatment dito would be um, PAS 41. No? An example, no? balikan natin yung sheep. No? Sheep can be considered as better animal. No? Kasi ang purpose natin kay sheep, eh, pinapadami natin yung kanyang balahibo, no? Which is yung wool, no? Pag natin hinarvest. Tagadala yung sheep, no? Ng agricultural produce. So, bearer animal, biological assets. So, yun lang naman, no? Yun lang naman yung sa bearer animal. Right? Living animals, whether consumable or bearer, are classified as biological assets. If they relate, ha? Take note, ha? If they relate to agricultural activity. So, baka nauumay na kayo sa akin dito, no? Kanina pa ako pa ulit-ulit ata, no? Kaya yung mga example, no? Halimbawa, meron kang negosyo. Ang negosyo mo ay pagbebenta ng mga puppy, no? Yung mga breeded na puppy. Hindi yon pasok, no? Sa bearer animal, no? Hindi biological asset ang treatment natin sa mga ganong klase ng dogs, no? Yung mga pinapalaki, pinapalahe para mag ng puppy, then yung puppy bebenta natin, no? hindi yun biological assets, no? Kasi hindi yun relate sa agricultural activity. Ayan. And so, I hope, class, no? Kaya uh, paano, uh, nag-increase man lang, no? Yung understanding mo ng, excuse me, ng PAS-41 agriculture. Okay. So, measurement of biological assets. biological asset is initially and subsequently measured at fair value less cost to sell. <laughs> biological asset is initially measured at fair value less cost to sell. So pag sinabing initial measurement no eh yung measurement nung ni-recognize mo yung biological asset no. So sa pinakamadaling salita no yan yung amount na magre-reflect if you purchase no if you purchase A biological asset, no? Ayan. Or kapag may bagong biological asset na na-produce, no? Ayan. So, may pag-uusapan din natin yun, no. Basically, sa gain or loss pa 'yon. But may mga times, no, na ang fair value less cost to sell ng for initial measurement ng biological asset ay hindi available, no? Ay hindi available. So, pag ganon, no, ang ang measurement would be at cost, no? So cost, no? Basically pag cost eh yan yan yung kung magkano mo binayad, no? Or magkano yung binayad mo to acquire that biological asset, no? Kaya minsan ang initial measurement ng biological asset ay at cost kung no, yun ay kung hindi available ang kanyang fair market value or fair value less cost to sell. Ayan. So initially measurement at fair value Less cost to sell. Pag hindi available, ang ginagamit yung cost, no, which is kung magkano yung um, binayad, no, basically magkano yung binayad to acquire the biological asset. Now, kapag subsequently na, no, so meaning yan yung end of reporting period, no. So magkano yung amount, no, ng iyong biological asset at the end of reporting period. Pinakamadaling salita, no? That's the subsequently measurement or subsequent measurement of biological asset. <laughs> Kapag subsequent measurement ng biological asset, fair value na yan. Less cost to sell. Fair value. Less cost to sell. Kasi syempre, no? Um, yung biological asset mo, nung time na siya ay um, initially recognized, no? Eh, iba na yan, no? Pagdating ng end of the year no? Kumbaga lumaki na yan, no? Nagbago na yung itsura or nagkaroon na ng changes sa iyong biological asset. Kaya mas determine mas um, determinable na yung kanyang fair value less cost to sell, no? Ayan. madali mo na siyang makikmahanap sa market, yung fair value less cost to sell. Kaya pag biological asset no initial measurement niya and subsequent measurement ay fair value less cost to sell, no? Pero pag initial measurement, minsan cost. Kapag hindi lang available, no? Yung fair value, less cost to sell. Ayan. Agricultural produce is initially measured at fair value, less cost to sell at the point of harvest. So, ito, agricultural produce, eh, wala na to, no? Hindi na to, hindi na applicable dito yung cost, no? Kasi, di ba, agricultural produce, eh, nanggagaling yan sa biological asset, no? Hindi naman yan, ano eh, hindi naman yan binibili, kumbaga, no? Ayan, nagpo yan ng biological asset. So mamaya siguro sa problem, no, I hope may elaborate natin to sa problem solving mamaya. Gain or loss. A gain may arise on initial recognition of biological asset. For example, when a calf is born. Ayan. A gain on loss may arise on initial recognition on agricultural produce as a result of harvesting. Ayan. Again or loss arising on initial recognition of biological asset. A fair value less cost to sell. Sorry, as no, As fair value. Uh, at pala at di pala as no. Wallet. <laughs> Again or loss arising on initial recognition of a biological asset. At fair value less cost of disposal and any subsequent changes in fair value less cost. cost of disposal shall be included in profit or loss. So iba no, iba yung halaga ng biik no sa halaga ng adult pig no. Ayan. So kunya may biik ka. Yan, may biek ka ngayon at the end of the year lumaki na siya no. So magkaiba na yung halaga noon no. Magkaiba na yung niya. So meron kang gain. Ayan. Gain. And ang gain na yon shall be included in profit or loss. O kaya meron kang baboy, no? And yung baboy, nanganak, no? Nanganak. So, ang daming biek, di ba? No? So, meron ka rin gain, no? Gain. And ang initial measurement, no? Diba? Ang initial measurement ng biological asset, wow, well, yun, nanganak. Nanganak yung biek. So, may another biological asset ka, no? Initially measurement, or initial measurement niya is fair value, less cost to sell. And any gain, profit or loss, no? So, paano naman kapag um, loss, no? So, halimbawa, um, um, loss, mas, mas malaki, no? Mas malaki yung binayad mo kaysa sa fair value ng biological asset. So, merong loss, no? Kasi mas malaking binayad mo, eh. Ayan. Ayan. Siguro, i-drawing na lang natin, no? Para mas ma-elaborate. ma, ma itong gain or loss. Okay. Okay. Again may arise on initial recognition of biological asset, for example, when a calf is born. So, I think hindi na kailangan elaborate ito, no? Ito na lang. A gain or loss may arise on initial recognition of agricultural produce as a result of harvesting. Okay. Kunyari, no, meron tayong um, biological asset. And ang biological asset natin is pig, no? Pig. Yan. Ayan. Pig. Ano ang agricultural produce nito, no? Meat, no? Yung carcass pinag-usapan natin kanina yan eh, no? Carcass. Ayan. Carcass. Ayan, yung carcass, no? Yung raw meat. Yung pork meat, no? Yung raw pork meat ng ginuha natin sa baboy. Ayan. A gain or loss? May, may arise. No? So, nagkaroon tayo ng gain, no? Diba? Nagkaroon tayo ng gain dahil sa agricultural produce, no? So, ang entry natin dito would be debit agri-produce credit um, gain, no? Ging. Ging. Ayan. And nagkaroon din tayo ng loss, no? And actually, nagkaroon tayo din ng loss dyan. No? Yung um, baboy, no? Ayan. Yung baboy mismo. Kasi wala na yung baboy. Nawala na yung biological asset. So, ang entry natin dito, no, would be alam na natin yung loss, no? Loss and um sorry hindi pala gain yan bio asset nagka-gain kasi may agricultural produce no nagka-loss dahil nawala na yung baboy ayan sa compound entry yan no pinagko-compound entry yan so um magkasama yung entry no sa agricultural produce and yung pag-recognize ng biological asset I hope no, I hope kato paano no through drawing at least um kato paano naintindihan naman no yung sinasabi ng line na gain or loss may arise on initial recognition of agricultural produce as a result of harvest. Okay, illustration tayo no. Biological asset Hundred beast Kaido company has a herd of 10 2 year old animals on January 1. So si 100 beast Kaido, no, meron siyang 10 animal, no, on January 1, 2021. And yung age, no, ng animal is 2 year old. Ang requirement ng problem is prepare all indicated entries, indicate the financial statement presentation and determine the price and physical change in fair value. Ayan. One animal aged uh, 2.5 years old was purchased on July 1 for 108 pesos. No? And one animal was born on July 1. So, nung July 1 daw class no, is um, bumili, no? bumili ng animal si 100 Beast Kaido company. And meron yung isang animal na pinanganak no on July 1. No animals were sold or disposed during the year. Ayan. So ibig sabihin no um wala tayong i-credit na biological asset no arising from sale or disposal. The active market provided the following fair value less cost to sell. So eto given yung mga fair value less cost to sell ng mga animal no Actually, no, hindi natin alam kung ito ba ay nag-qualify sa biological asset, no? Kasi medyo tipid sa data yung problem. Ayan. Pero i-assume natin, no? I-assume na lang natin na yung mga animal na inaalagaan ni hundred Beast Kaido is pasok sa um, PAS-41 na biological So, prepare all indicated entries for the current year. So, syempre, magsimula tayo doon sa Binile, no? Nung July 1. So, July 1. Ito na lang, class, ha? Hindi na susulat yung answer, no? Ano nga ulit ang initial measurement ng biological asset? No? Fair value less cost to sell. One animal was purchased on July 1 for 100 108. So, debit biological asset. So, acronym na lang ha. Para medyo mabilis tayo, no? Credit cash. 108. 108. But, no, itong statement na to kasi, yung 108 is actually the cost, no? Yan yung pinambayad niya. So, tingnan natin yung kanyang fair value less cost to sell. Ayan. Pwede kasing magkaroon ng gain or loss on initial measurement of biological asset. No? Ayan. Hanapin natin yung fair value less cost to sell ng animal na to, no? Noong July 1. So, 2.5 years old animal, July 1. Ito yon no? 2.5 year old animal on July 1, 100 Ah, okay. So, parehas pala, no? Parehas yung cost and fair value less cost to sell ng 2.5-year-old animal, so there is no need, no, or wala tayong i-recognize na gain or loss on initial measurement. So, the moment na magkaiba yan, no, nagkataon lang kasing parehas, eh, the moment na magkaiba yan, eh, magre-record pa tayo ng initial, ah, sorry, ng gain or loss on initial measurement of biological asset. One animal was born on July 1. So, may pinakanak na animal. No? So, debit biological asset. No? Kasi, nadagdaga ng iyong biological asset. Fair value niya is, eto, no? Newborn animal on July 1, 70. Ayan, 70. Ang credit, no? Ang credit nan would be gain from change in fair value of biological assets 70 ang this ang note no ang note for the journal entry is lagay na lang natin dito no newborn animal newborn animal yeah so next natin no yung um pag-recognize now ng gain or loss on or gain from change in fair value of biological asset. December 31, 2021. So, meron na siyang ano, no? <coughs> si 100B Sky no? Meron na siyang um, meron siyang 10 two-year-old. Meron siyang binili nung July 1 and merong newborn animal. So, pagdating ng July, or sorry, pagdating ng December 31, yung 2-year-old niya na 10, naging 3-year-old na yan, no? So, lagay natin dito. 10 na 3-year-old animal. Ayan, no? Eh, magkano na yung value, no? no? Magkano na yung 10 na 3-year-old animal? Ang isa ay, eto, no? 3-year-old animal on December 31 is 120. 120 eh 10 'yan no 120 kada isa times 10 that is 1200 no. Ano pa? Yung binili niya noong July 1 na 2.5 years old pagdating ng December 31 3 years old na rin 'yan no 3 year old animal na binili nung July 1 July 1. Ayan. Ilan yun, no? 120 rin, no? Ayan. 120. 3-year-old animal. And yung newborn, nung July 1, pagdating ng December 31, yan ay half years old na, no? 0.5. Year-old animal. Ito no? na yung mga animal niya pagdating ng December 31, no? kano ang 0.5 year old animal? 80. No? 80. Now class, no, sa paggawa ng um, ng balance sheet ni 100 Biscaydo Company, ang lalabas dapat na biological asset sa kanya, no? Ito, yung total na, no? 1,200 plus 120 plus 80, That is 1,400. No? Ayan. Ito na yung amount na lalabas sa balance sheet ni 100 Beast Kaido Company as non-current asset. Non-current asset. 1,400. Ngayon, yung kanyang biological asset, no? Biological asset per book, no? Kano yung naka-record sa kanya, no? Meron na siyang 108. Ito, no? Meron siyang 70. Diba? Tapos, yung, eto, yung 10 na 2-year-old, no? Ilan yun, no? 10 na 2-year-old, January 1, 100 ang isa, no? Ito, 2-year-old animal on January 1. So, 100 times that is 1,000. No? Ibig sabihin, class, no, yung 1,000 dyan, that is the fair value ng mga animal ni 100 beast kay no? December 31, 2020. Ayan. Remember, January 1, no? So, yung last accounting period ends on December 31. 2020. That is the fair value less cost to sell ng kanyang sampung animal. So, plus 1,000. 1,000 plus 70 plus 108. That is 1,178. So, I hope, no? I hope kahit pa paano eh, nasusundan yung computation, no? So, may difference, no? The difference is gain, no? The difference is 222 pesos, no? 222 pesos. So on entry natin dito would be debit to biological asset. No? 222 pesos. Credit. Gain on change in fair value of biological assets. 222. Ayan. so tapos na no, tapos na yung ating um requirement number one, uh, journal entries, no? Journal entries. Number two, indicate the financial statement presentation of the accounts related to the biological assets. No? So, ngayon, okay. binanggit na natin ito kanina eh, no? Ang lalabas sa financial statement, particularly sa balance sheet, ni 100B Sky Do Company for biological asset is 1,400. No. Number three, determine the price change and physical change in fair value.